Anong pangalan niyo ulit? Ha, Rastaman, yo. Anong pangalan niyo ulit? Rastaman, yo. At human, hot zombie. At ang tinatakbuhan yung posisyon? Dito. Ito ang ano, yung gabay ko. Third eye, infinity. Happy na infinity. And this is my motor. And my motorcycle. This is the Ghost Rider. Maapoy, may pakpak. Suganad, sir. Suganad. Suganad, sir. Suganad. What you gonna do with the big partner? Balik, hawas na boy. Utol dito. What you gonna do with the big partner? Pag-idre. Ako yung butang may. Ay butang ako raw. Ay butang diri bay rastaman bay diri bay butang bay rastaman. Wala kami din ang gawas ni. Gawas. Di ano kay lain po. Di lagi. Okay, lain. Okay, 1 2 3 go. Video na. Picture lagi bay. Pagkada man doon rin noon. Awa, suya. Anak ka ba? Ay, video ba yan? Picture mo na tada nang rin picture. Pagmuhupo, pasensya na kaya nga kung tira di yumuli ko. Kinibitin ni kantahan, mismo'y nigawan. Hey, pobre lang ang musikero ning lumad na upungan ng plano na untang mo undang pero karon ni padayon para ang Bisaya musika liguno na mo ba?